sa haba ng panahon na kakasuot mo ng mask, ini-inhale mo yung sarili mong utot. So, if I were you, kumbaga parang ibababa mo siya or ipapahinga mo yung sarili mo, uminhale ka ng tama na galing sa trees, galing sa mga plants natin. 一个坚韧不拔的纪录片，在香港这 DJ Lunyo, utak testing. Kamusta yung mga cancel? Ako nga pala si Mocha Frappuccino para magatid ng legit fake news sa Pilipinas. So simulan na natin agad. Ngayon, nagkaroon ng issue sa social media si DJ Lunyo sa kanyang mga sinabi tungkol sa mass testing. Ating tignan dahil hindi ko pa ito napapanood. Mga memes pala na mga pinadala sa akin. Kaya kailangan ko ng konteksto. Normal information guys eh. So sabi ko walang masama na yun yung alam natin. Para sa akin kulang. Mga iba pa tong Kasi I want to be more. I want to live better. I want to have a great life. Good, better, best. Never let it rest. Yep. Di ba? Hindi yung sakto lang. Hindi tayo binuhay ni God para mamuhay na sakto lang. We just want to ignite something inside of these people for them to do their research, to do their responsibility as human beings, to not rely on the just government, to not rely on other people, but to rely on what they believe and what they studied. My question is, bakit ka magma-mass testing if ever sasabihin mong itong vaccine na to is 100% tawag nito? 100% na gagana. Bakit may ma-mass testing? Right? So, ibig sabihin, yung mass testing kawawa yun. Kayo yung kung sino yung kasama dun sa mass testing na yun, good luck kung anong klaseng reaction yung gagawin ng vaccine sa katawan mo kung kabilang ka dun sa mass testing. Oh! Bro, speaking of. Whoa, bro, wait lang. Parang ang pinaparating niya, ang mass testing, yung mga vaccine na at sa ibang bansa, nag-iuso yung ang vaccine nakakagawa ng autism o ang vaccine ay nakakabigay ng mga sakit. Parang ganito yung sinasabi niya eh. Kasi kayo, mamaya natin mag-comment, patapusin mo na natin. Baka tinatanggal lang natin sa konteksto yung kaya sinabi. Pupunta ako ng studio bukas, magko-choreo ako, di ba? Mm-hmm. May mass testing na magaganap daw sa amin. Okay. Oh my God. So tinanong ko lang si Mrs. Bro, Bud, ano ibig sabihin nun magma-mass testing daw kami bukas? Naku, wag ka mag-vape. Kasi uusok ang utak mo. So ano yung alam mo sa mass testing na yun, Lun? Bago ka magpunta doon? I just don't know. It's like mukhang hindi mo nga alam. it's like gagana ba tong bagay na to sa ganitong 'di ba? I don't know kung ano yung gagamitin nila sa mass testing, pero kung ano may papainom nila, kung ano yung papagawa nila, it's a trial and error. That's why it's mass testing. No, mali. Ang kala niya siguro ang mass screening. Bigyan kayo onting konteksto. Ang sinasabi niya dito noong 1968, yung World Health Organization ay nagkomisyon na isang project kay James Wilson at Gunnar Jongner para gumawa ng clinical methodology na nakapangalang Principles and Practice of Screening for Diseases. So para ito dapat yung galawan mo o anong dapat proseso sa pagkuha ng mga test sa mga may sakit. Dalawang kategorya ang lumabas sa papel na yun na nakuha sa research na yun. Ang mass screening and selective screening. Kaya pinakita rito na ang pangmaramiha, pangbuong populasyon ng mga grupo, yun ang matatawag mong mass screening. At ang mga selective screening, yun ang certain high-risk groups in the population. Itong selective screening, ang sinasabi ng mass testing. Hindi ibig sabihin kada isang tao ang bibigyan ng mass testing. Alam ko, syempre na paghahalo natin minin ng mass, ibig sabihin pangmaramihan. Ibang konteksto ang ginagalawan ng term na mass testing. So, unang-una pa lang, mali na yon. Mali yung term na ginamit ni DJ Lunyo doon. Kakasayaw mo ng ganito, kakahawag sa bayag. Ayan. Kakasayaw, umalog na yung bayag niya. Kaya kawawa yung mag-i-intake, kawawa yung mag-undergo nun because it's not 100% proven. So in short, hindi gano'n ang gumawa ng vaccine. Dumaraan yan. Oo, magkakaroon ng 0.000% na may fail. Lahat naman eh. Wala namang surgery na 100% eh. Pero yung tulong na ibinibigay nun, yung impormasyon na makukuha mo doon, ay sobrang layo sa makukuha mo kung hindi mo ito gagawin. Kumbaga, ito yung mas magandang piliin kaysa wala. At ginawa yun para sa ikabubuti ng lahat. Hindi dahil
may chance to na para tayong mga guinea pigs, siguro yun yung dating kay DJ Lunyo, na parang guinea pigs tayo na ita-try out ito mga test na to at may chance na makuha natin dahil sa mga test na to. Hindi ko dapat i-take yun kung ganun It shouldn't be mandatory. It shouldn't be mandatory. It should be encouraged. Depende na sa'yo kung gusto mong i-test yung sarili mo or gusto mong paniwalaan yung ano nila. Diba? But for me, why would you test me? I'm a human being. I will react kung ano yung papainom mo sa akin. Okay. Paano pag yung papainom mo sa akin magre-react ng medyo malala yung katawan ko? So I'm dead. That's crazy. Diba? That's crazy, bro. Hindi ako naniniwala sa mass testing na yan. Kaya kumbaga, you don't test people. Ito na nga bro. The fact na nag-usap tayo tungkol sa mga ganito, makakatulong siya sa akin. Kasi kainan may nag-text sa akin. 9:30 may mass testing. Ganun. So napaisip talaga ako, tinext ko agad si Mrs. Bro. Ito yung mga bago yung mga philosophers noon, mga pipe, mga sinusmoke. Ngayon, vape na. Ang moderno philosopher, DJ Lunyo. Ito mo, tinakot niya tuloy. Ito yung scare na binibigay ng mga misinformed. Alam ko naman, siguro naman hindi sinasadya to gawin ni DJ Lunyo at nagkamali siya. Di naman natin pwede ipako yung kanyang pagkatao sa isang instance lang. Nagkakamali ang tao at naiintindihan ko yun. Pero maling-mali dito, sinasabi ko na sa lahat na kinakinig sa stream nito, kung naman stream to ng TED Talk. Dahil sobrang daming kaalaman ng aking nalaman, mali ang kanyang mga terms. At malaking bagay, lalo na ngayong panahon ng sakuna at panahon ng misinformation sa internet, na kung saan lahat nakatutok, lahat nakasiksik ang kukote sa internet, napakadali magkalat ng mali impormasyon na tulad nito, ayaw na tuloy nitong isang dancer na kumuha ng mass testing kahit nabigyan na sila ng go signal ng clinic na gagawa sa kanila. But ano ibig sabihin ng mass testing? Parang doon pala Hindi, sorry, baka misinterpret tayo ng tawa. Hindi ko sinasabing wag sila mag-mass testing. Kayo bahala doon. Ito lang yung point of view ko on that. Or should I say rapid testing or mass testing? Yun yung naririnig ko dyan eh. Iba yon sa magpapa-COVID test ka. Iba ba yun? Those are just iba-iba lang yung pangalan, but it's just mass testing, rapid testing, COVID testing. No, diba? Magkakaiba yun. Isa lang yun eh. They just want to prove if it's gonna work or not. Ang rapid test ay isang paraan ng pagbigay ng mass testing, okay? Pagdating sa mga ganitong bagay, yung mga ganong ibang terms, lagi lang i-double check. Meron na agad pagkakaiba yan. Hindi porket synonym siya, hindi porket magkapareho sila ng tunog, magkapareho ng meaning, magkapareho na agad sila. May mga maliliit yan sa loob, lalo na sa mga komplikadong proseso tulad ng testing, na mag-iiba dyan. Siyempre, hindi ko na pag-uusapan ito, hindi makwalipikado. Nahimayin yung detalye niya, pero yung pinaka-general lang, magkaiba sila. Yeah, I'm not taking that shit, man. Bro. Bukas umaga na yun. Jam, bro. Nakakatakot, di ba, Koy? Nakakatakot eh. Man, paano pag uwi mo ngayon, biglang reactant pala yung na-take mo? So, paano pag paano pag may ininom ka na baso and then... Paano mga post na mga e-boys? Your kids or si Una or si Unong iinom ng the same baso and then affected na lahat. We don't know. It's okay na maging meticuloso tayo sa wala naman mali doon nowadays because we're really vulnerable of these things. Tama yun. Pero tinatakot mo eh. Ito pala isang malaki ehemplo na to eh. Isang hindi ganun ka-informed, hindi naman ibig sabihin i-misinform ka, bobo ka na eh. Gusto mo na makakuha ng kaalaman, no, wala ka pa. At mabuti to na nagtatanong siya. O ngayon, makasagupa ka na isang taon tulad ni DJ Lunyo na mali ang mga terms, mali ang mga ibig sabihin niya, ang gustong sabihin, hindi magaling ilagay sa magandang pangungusap ang kanyang mga sinasabi. Bro, come on bro, you don't understand the Tagalog, bro. Then I will be very hard right now. I won't understand anything from these terms. It's supposed to... Papasayaw ako eh po. Makakalimutan nyo rin yung ibig sabihin ng mass testing. Hirap pag wala mga PR kasi pagdating sa mga ganyan ngayon, di ba, mga dinadaanan ng mga artista, marami silang nasasabing wala sa kanilang field of expertise. Coming back to that mass testing, what or yung swab testing, di ba, galing yun sa ibang bansa. Galing sa ibang bansa yung mga ganun. O what if yung swab na yon bago pa nilagay yon, bago pa tines bago pa tines sa sistema mo, meron na palang meron na palang pampapositive yon. So
Diba? Parang, Yes. they're just, Ang tawag doon ay false positives. Talaga malaki ang chance tulad nito. Syempre, 'di ba, kailangan natin tignan ng parehong parte ng side. At naiintindihan ko rin may mga false positives na tinatawag, may mga limitasyon ang lahat ng mga test, 'di ba? Yan ang positives and negatives ng mass testing. Ikakaroon ka ng false positives. At syempre, ang isang pagkakamali niya ay malaking sira ang mabibigay sa buhay mo. I-contain ka, yung mga tao sa paligid mo, magkakaroon niya ng mga malaking problema sa buhay mo dahil hindi mo nakakasama. Magkakaroon talaga yan. Walang perfectong vaccine. At meron talaga kailangan sumalo niya. Pero mas malaki, diba? Ito nga, diba? Mas malaking problema pag hindi mo pinush o tinakot mo ang tao na huwag kumuha o huwag dumalo sa mga mass testing na ibibigay ng mga clinic, na ibibigay ng gobyerno. Mas malaking problema yun. Parang school of fish yan para sa survival sa dagat. Kaya kasi sila kumpul-kumpul kasi pinapalitan lang yung chance na pag may pumasok doon ng mga predator, yung pumasok doon na kakain sa kanila, isa lang yung madadali. Pero kasama yun sa proseso ng pagtanggal nitong sakuna na ito, ng pagtanggal nitong corn beef na to. Hindi ibig sabihin nun lahat yan magkakaroon. At pinag-aaralan niya ng matagal para paliliitin at sobrang paliitin. Kahit 0.0000001% lang yan. Idaan mo yan sa 1 milyon. Lalabas ang isa dyan. Diba? By process of elimination, probability. Hindi maganda argumento na sabihin mo na porket may chance, wala na dapat kumuha ni isa sa atin. Ang mangyari hindi natin makukuha yung impormasyon na kailangan natin. Siyempre, tinatansya mo yung kalaban natin, di ba? Kung gaano nakalaki dito. At importante meron tayong tumpak na mga resulta o pinakamalapit na tumpak. Kasi syempre, pagdating naman sa mga ganitong statistics, lagi namang merong, error? Something of error. Diba, sa formula, lagi nilang nilalagay yun sa formula na parang ito yung something of error. Nakalimutan ko yung ibig sabihin! Kakasayaw ko. Pucha, sayaw nga tayo, baka lumabas. Hawak sa bayan. Feeling ko tama to Tama ba yung probability of error? Yun ba yun? Kalimutan ko. Basta kung meron dyan mga magaling sa math, hindi ko alam. Yun yung sinasabi niya. Kapag patuloy natin. Creating something para i-prove na kailangan ng magka-vaccine. What? They're just creating something para i-prove na kailangan ng magka-vaccine. Oh my God. Ako, papunta na tayo sa mga conspiracy. Ako po, it all interconnects. Kumbaga planado. Kumbaga bago siya ilagay sa bibig mo, kahit wala ka naman talagang virus, pero what if meron na talaga yun? So, DJ Lunyo, ikaw ba pinopromote mo ngayon? Dapat anti-vaccine ka, ganun? Or ano ba? Yun nga. Okay, again, bago ko ipapasok, even for my family, Yes. diba? May kanya-kanya tayong pananaw sa buhay. Okay? Yes. Kung ano nanonood ngayon, it's up to you. I'm just saying on my part na if ever magkakaroon ng vaccine, I will not take it not unless alam ko yung mga substance na nandun sa vaccine na yun. It's like very transparent to the public. Tama, wala nang problema and dun. all. Or Bro, kung ano man yung waste lang. Alam mo nga bro, yung mga ingredients nakasulat sa likuran mismo ng vaccine na yun, yung box niya. Nakasulat na may mga parang poison, may mga aluminum, mga ganon. Which is very ironic, man. Yeah, man. Even sa tubig natin ngayon ko, like what you drink outside, alam mo yun, they are lead inside the water, which is, alam mo yun, it blocks something in our head that makes us dumb and stupid. So let's be really responsible for what we put inside. What we put inside. Sabihin mo yan sa mga anak ng anak. Tunog ni DJ dito. Para siya yung mga conspiracy theories na kinokontrol sila sa tubig, ng gobyerno nila. Clarification na sinabi niya sa LED. Yeah, may LED. Pero sobrang liit lang nun. As hindi masisense ng katawan at kailangan ng katawan onting LED. Okay, normal lang yun. Kasi sabi niya dito, may mabablock sa utak. Okay, sige. Anong conspiracy theory na ako po? Siguro naman establish na natin na mali ang kanyang mga terms. Okay, nandun yung kanyang puso. Tapos sayaw! Sayaw! Yun talaga nagbablock sa utak mo yung sayaw ko. Yun ang pinaka dapat mong kalimutan dito. Ito na. Parating na mga memes as usual. Okay, maraming salamat, Rain. Ako ay nag-agree sa sinasabi niya, alamin mo kung anong pinapasok sa katawan mo. Pero tandaan mo, isa kang influencer. Wala kang choice. Ang dami nanood sa'yo, di ba? Ang hirap kasi dito, sabi ni Maka Josh na
Isang bagay na hindi ka ganun ka-informed o parang dumaan lang sa feed. Binasa ko yan ng 30 minutes sa Facebook. Marami na ako alam dyan. Mga ganung opinion. Kahit sabihin natin kanya-kanya tayo, pag nagsalita ka ng ganun na hindi ka ganun ka-informed sa isang bagay, nagiging masama itong impluwensya sa mga taong tumitingala sa'yo. Baka paniwalaan nila agad eh. Sinabi ni DJ Lu yun, ayaw na papanood. Siguro tama lagi yan. May karapatan ka naman sa kahit anong opinion. Pero may mga opinion talaga mas basura sa ibang opinion. From Jeffrey, they were right when they said I was the better. Mo Twister with the shade. Ang ganda na profile pic mo. Diba? Yung leeg niya, na utak paakyat sa taas. Diba? It all interconnects into the DJ. Sakit na ng bayag ko, kanina ko pa hinahawakan from Oliver. Yung alam mo sa Masters. No, ayoko na. Ito na, simula na naman eh. I just don't know. It's like gagana ba tong bagay Hit pa. The vape flavor is science. Gagamitin na sa mass testing. Pero this, Parang ito rin kay Kim Chiu yung nangyari, di ba? Naku, wag niyong gagawa ng kanta to, parang awa niyo na. That's why it's mass testing. Ako na magpapasayaw sa kanya. I don't know what gagamitin na sa mass testing. Pero this, kung ano ipapagawa nila, kung ano ipapagawa nila, it's a trial and error. That's why it's mass testing. O di ba po, siya, di ba? Hype! Diba? Yun yung laman ng vape na kanina. Scientia flavor. Ayun, the Dunning-Kruger effect from David Dunning. Ano. Pag mas onti ang alam mo sa isang bagay, kala mo ang dami mo nang alam. Kaya ako lagi ko sinasabi, Bobo mo, Pao! Sigurado ka na ba dyan sa pinagsasabi mo? Kaya lagi ko nilalait sa sarili ko. Siguro yung mga taong lagi nabibigyan ng praise. Oh, wow, ang galing mo naman! Ang galing mo naman, DJ! Oh, ang galing mo naman, Paula! Kailangan ko input mo! Kala nila, o kala ko, na sobrang galing ko na. Siyempre, marunong siya magbasa. Okay, misinformed lang siya. Huwag niyo inaaway ang aking DJ. Mahal na mahal ko. Kada bayo niyan! Naglabas na si DJ ng kanyang komento sa nangyari. Nakakalungkot isipin. 2 oras na lang, 5 minutes lang yun at kinuha at pinuna. First off, I apologize for the wrong use of terminology. I was actually referring, buti na lang at may nagsabi na sa kanya ng kanyang kamalian at naintindihan niya agad. I understand that the use of is yes, lalo na ngayon. Hindi bukas ang isipan mo nung sinabi mo lang outright yung mga conspiracy theories mo. Okay, chance lang yung kailangan mo ilagay na sobrang liit ang chance at kasama yun sa lahat ng kahit anong surging at kahit anong mga test, kasama lagi ang error nun. Walang 100% sa ganyan. Pero sobrang liit pa rin nung, na-explain ko na kanina, ayoko ng paulit-ulit, ayoko maging boomer. Yes, we're not expert. We mentioned a lot of disclaimer during the live video, but we were exercising our right to ask questions and share thoughts with those who would agree or disagree. Ayun pala bakit ka nasaktan nung meron nag-disagree sa'yo? Bakit kailangan mo sabihin, however, nakalimutan nyo ata na ganyan-ganyan. Sigurado naman, maraming sabi, God bless you, DJ Butila. Huwag mo ka makinig sa mga haters. Diba? Meron naman ganun eh. So, bakit kailangan pa ito sabihin? Sana nag-stop ka na dito. Ito lang, sapat na tong sorry. Pero lalagyan pa na, medyo pinahina mo lang yung pag-sorry mo. Pero, okay lang yan. Isasayaw natin ang ating pag-sorry hanggang makalimutan nila. Gusto ko yung dina-downplay niya yung kamalian. May kaunting level din of influence. Malaki influence mo, DJ. Meron kang 2 million hanggang 4 million na likes and follows. Malaki yan. 2 million, 3 million katao ang maaari mong ma-influensyahan sa mga mali mo sinasabi. So, i-double check lang natin. Wala namang masama doon. Nagkamali ka, okay na yung move on, di ba? Akuin mo lang yung pagkakamali mo. Wala masama doon. Hindi mababawasan ng pagkalalaki mo. Huwag kang mag-alala. Baka kasayaw ka pa din. Okay, like, share sa mga magpapamas testing yung friends at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Mocha Frappuccino out.